Sir Rich. At sa pagkakataong ito, maminamahal, God bless you po at patuloy tayong nagpapasalamat sa inyong katapatan. Tayo pong lahat ay tumayo at narito na po tayo sa huling yugto ng ating banal na gawain, ang pakikinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Tumayo po tayo daglian, maminamahal. Amen. Pumalakpak muna sa ating mahal na Panginoon. Dapat pagkasalita na ng Diyos ang pag-uusapan, talagang maliksi ang mga anak ng Diyos. Amen. Amen. At ang buong pagkakataon ay ating pinagkaloob sa ating pinagpalang mga ngaral sa umagang ito. Narito po ating beloved elder, Brother Romy Benitez. Palakpakan natin na malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved ordained preacher, beloved Brother Boboy Nier. Tayong lahat mga minamahal ay magkaisang manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah, dakilang Diyos, amang banal na mapagpala Diyos, na makapangyarihan sa lahat sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kami ay sama-samang nagpapasalamat, Panginoong Hesus, na patuloy mo kaming kinahabagan, Panginoong Hesus, na sa bawat bahagi, yugto ng aming pananambahan, na ito'y iyong nilangisan, Panginoong Hesus. Patunay ng aming pagsamba ay nakarating dyan sa kalangitan, Panginoong Hesus. Maraming salamat, Panginoong Hesus, sa pribilyong ipinagkaloob mo sa amin sa umagang ito, Panginoong Hesus. At bago ang lahat, kami ay nagpapakumbaba, lumuluhod sa iyong harapan. Humihingi ng kapatawaran, patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, sa aming mga pagkukulang. Linisin mo kami ng iyong banal na dugo na umago sa krus ng Kalbaryo. At sa aming pag-aaral ng iyong salita, Panginoong Hesus, kami patuloy na iyong kahabagan sa ganang akin, wala akong magagawa. Umaasa lamang sa iyong salita. Bigyan mo ng kapangyarihan ang iyong salita, ang iyong mensahe, na bawat isa sa amin ay karapat-dapat makinig ng iyong salita, karapat-dapat na kami ay baguhin ng iyong salita. At sa unang panalangin ng aming minamahal at inagalang na Ebangelista, Pastor Willie Estrada Almeida, we bind and cast out the power of darkness, demons of unbelief, demons of doubt, demons of laziness, demonyo ng pagkanto, cast out in Jesus' name. In Jesus' name, hallelujah. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At aking pinapaabot ang pagpalang umaga sa ating minamahal at ginagalang na Ebangelista, Pastor Willie Estrada Almeida, at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. Isang mapagpalang umaga na po sa bawat isa sa atin, sa ating mga beloved bisitas, sa ating mga live webcast viewers sa buong mundo, at sa maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, at maging sa kanilang beloved daughter, Sister Vines. Isang mapagpalang umaga po sa bawat isa sa atin, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Atin muling palakpakan ng sabay-sabay ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ating pag-aralan ang salita ng ating dakilang Diyos, na ang kanyang salita ay talagang napakahalaga sa bawat isa sa atin, mga minamahal. At talagang tayo ay magising na, dahil kailangan natin ang salita ng Diyos upang, sabi nga kanina, upang hindi tayo ma-outbless. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ating buksan ang ating mga Biblia, mga minamahal. Dito po sa aklat ng Jeremiah chapter 17, verses 9 up to 10. Ang sabi dito mga minamahal, ang puso
ay magdaraya ng higit kaysa lahat na bagay at totoong masama, sinong makakaalam? Akong Panginoon ay sumiyasasat ng pag-iisip, aking tinatarok ang mga puso upang magbigay sa bawat tao ng ayon sa kanya-kanyang lakad, ayon sa bunga ng kanya-kanyang mga gawain. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo sa pagkabasa sa kanyang banal na salita na dito sa ating teksto, mga minamahal, na ang sabi na nabanggit ang puso ng tao na magdaraya. Bawat isa sa atin, mga minamahal, nandito tayo sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos. Tayo ay dumadalo dahil nagkaroon tayo ng tinatawag na pananampalataya. Bawat isa sa atin, kanya-kanya tayo ng pananampalataya. Bawat isa sa atin, iba't iba ang level ng ating pananampalataya. May pananampalataya na talagang on fire sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Mayroon ng mga pananampalataya na minsan o madalas ay gumigiwang-giwang ang ating pananampalataya. Nagkaroon tayo ng pananampalataya dahil sa ating patuloy na pakikinig, lumago ang ating pananampalataya. Dahil sa ating pananampalataya, gumaling ang ating mga karamdaman. Sabi ng ating dakilang Diyos, nung siya ay nagmi-ministry, ang sabi, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Ang sabi din, faith without work is dead. Amen. Ang salita na pananampalataya, faith, mga minamahal, ay napakahalaga sa bawat isa sa atin. So ang ating pag-aaralan, mga minamahal, ito ay bigyan natin ng titulo na palatandaan ng hindi malusog na pananampalataya. Tinatawag na unhealthy faith. Amen. Kung sa pagkain, mga minamahal, mayroong tinatawag, mga minamahal, na unhealthy foods, unhealthy drinks. Sa mga ibang pananampalataya, may tinatawag na unhealthy beliefs, unhealthy church, unhealthy soul. So ang tanong sa bawat isa sa atin, yung ating pananampalataya po ba na tinatawag, ito po ba ay hindi malnourished? Ito po ba ay malusog? Healthy po ba ang ating pananampalataya? Amen. So yan po ang ating pag-aralan at napakahalaga sa ating buhay. Paano po ba natin makikilala, mga minamahal, ang isang Kristiyano, ang isang mananampalataya na mayroon siyang karamdaman na hindi malusog, unhealthy ang kanyang pananampalataya. Tulad ng isang karamdaman, tulad ng isang sakit, makikita natin yung mga symptoms ng mga karamdaman. Amen. Masasabi natin na ang pananampalataya na ito ay unhealthy kung sa
ating spiritual na buhay, mga minamahal. Maaring ang iba sa atin talagang ang ating pananampalataya ay healthy. Malusog ang ating pananampalataya. Mayroon namang unhealthy. So sa ating buhay, mga minamahal, maraming mga signs, maraming palatandaan kung paano natin makikilala ang malusog na pananampalataya. Paano po ba natin malalaman ang isang unhealthy faith? So mayroon tayong tatalakayin dito na 4 na bagay, mga minamahal, na palatandaan ng hindi malusog na pananampalataya. Amen. Nandyan po ba tayo? Atin mo ng palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Unang palatandaan ng hindi malusog na pananampalataya, mga minamahal, yung tinatawag na denial of sin. Denial of sin. Kung ang isang mananampalataya, mga minamahal, ang isang tao na siya ay naniniwala sa ating dakilang Diyos, ngunit sa kanyang buhay, hindi niya tinatanggap o hindi niya inaamin na siya ay nagkakasala, mga minamahal, hindi naniniwala sa ibang tao, may chance, may tendency na talagang siya ay patuloy na nagkakasala. Amen. Kung meron tayong hindi maayos, malusog na pananampalataya, mga minamahal, unhealthy faith, mananatili na hanggang doon lang tayo, mga minamahal. Hindi tayo lalagong, mga minamahal, hindi tayo magiging matured Christian. Amen. Laging may tendency na ikaw, ako, tayong lahat ay nagkakasala. Ngunit napakabuti po ng ating dakilang Diyos sa kanyang pangako na sa kabila ng tayo ay nagkakasala. Ano ang ibinigay na salita ng ating dakilang Diyos upang tayo ay kanyang mapatawad? Ang sabi ng 1 John 1:9, mga minamahal, ang sabi po dito, kung ipinapahayag natin ang ating mga kasalanan, ay tapat at banal siya na tayo'y patatawarin sa ating mga kasalanan at tayo'y lilinisin sa lahat ng kalikuan. Verse 10, kung sinasabi nating tayo hindi nangagkasala, ay ating ginagawang sinungaling siya. Ang kanyang salita ay wala sa atin. Kung sinasabi natin, mga minamahal, na hindi tayo nagkakasala, ay pinapawalang bisa natin ang salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Alam ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo na tayo ay talagang paulit-ulit na nagkakasala, mga minamahal. Paulit-ulit na tayo ay nadadapa. At ang ating dakilang Diyos ay laging nakahanda, mga minamahal. Laging nakahanda na magpatawad sa atin. Sa lahat ng kumikilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Amen. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
Amen. Praise the Lord. Dahil sa ating buhay, mga minamahal, kung itatago natin ang ating pagkakasala, alam natin na wala tayong maitatago sa ating dakilang Diyos. At kung inaccept natin ang ating pagkakasala, ang ating dakilang Diyos ay mapagpatawad. Katulad ng isang sugat, mga minamahal. Tingnan natin ang sugat, mga minamahal. Kung ang isang sugat, hindi natin nililinis yan, mga minamahal, hahayaan natin na nakatago dyan. Pag hindi yan ginamot, nilinis, mga minamahal, yan ay nabubulok. Amen. At ang sugat na yan ay matagal maghilom. Amen. Praise the Lord. Kaya pala ang ating minamahal at ginagalang na Ebangelista, Pastor Will Estrada Almeida, lagi nga sinasabi sa bawat isa sa atin na 3 times a week ay lagi tayong dumalo. Amen. Upang ikaw, ako, tayong lahat ay magkaroon ng healthy faith. Amen. May malusog na pananampalataya. At upang wala tayong maitago na pagkakasala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Yun ang una na palatandaan, mga minamahal, ng isang hindi malusog na pananampalataya. At ang pangalawa, mga minamahal, pangalawang palatandaan ng hindi malusog na pananampalataya, denial of problems and difficulties. Amen. Lahat tayo ay may problema. Lahat ng may problema ay pumalagpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Lahat tayo may problema, mga minamahal. Maaring naririnig natin o narinig mo na once na ikaw, ako, na isang Kristiyano, ay napakadali ng isang Kristiyano. Pag ikaw, tayo ay naging Kristiyano, tayo na ay asinso sa ating buhay, tayo na ay successful na sa ating buhay at laging rosas ang ating buhay. Ngunit sa ating buhay Kristiyano, mga minamahal, nandyan lagi sa harapan natin ang problema, ang kahirapan, the difficulties sa ating buhay. Ngunit ano po ang sinabi ng ating dakilang Diyos, mga minamahal? Ang sabi dito sa aklat ng John chapter 16 verse 33, ang sabi dito, mga minamahal, ang mga bagay na ito ay sinalita ko sa inyo upang kayo'y magkaroon sa akin ng kapayapaan. Sa sanglibutan ay mayroon kayong kapighatian, ngunit laksan ninyo ang loob, aking dinaig ang sanlibutan. Amen. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Ang sabi ng ating dakilang Diyos, I have overcome the world. Ibig sabihin, tayo na sumasampalataya sa ating dakilang Diyos ay mapagtatagumpayan din natin ang lahat ng difficulties sa ating buhay. Amen. Yan ang malinaw na salita ng ating dakilang Diyos na sa araw-araw ng ating buhay, mayroon tayong kabighatian, pagsubok. Yan ang mga hadlang upang hindi tayo magpatuloy
sa ating paglilingkod. Ngunit ano po ang sinabi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Laksan ninyo ang inyong loob. Ang Panginoong Hesukristo mismo, mga minamahal, ang nagsalita dito na sinabi, I have overcome the world. Na bawat isa sa atin, katulad ng mga Israelites, mga minamahal, na sila ay naglakbay papunta sa lupang pangako. Amen. They are marching towards to the promised land. Amen. Ganun din sa ating buhay, we are marching towards sa pangako ng ating dakilang Diyos doon sa langit at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Ano po ang sabi ni King David, mga minamahal, na sa kanyang buhay bilang hari, mga minamahal, na dinanas din niya ang kabigatan sa kanyang buhay. Ano po ang sabi sa aklat ng Awit, Kapitulo 40, ng talatay 12, ang sabi po dito, sapagkat kinulong ako ng walang bilang na kasamaan, ang mga kasamaan ko ay umabot sa akin, na anupat hindi ako makatingin, sila'y higit kaysa mga buhok ng aking ulo, at ang aking puso ay nagpalata sa akin. Alam natin na si Haring David, mga minamahal, na talagang he is the man after God's own heart. Pero dito sa ating nabasa, madalas niya o sinabi niya, mga minamahal, na nadaig siya ng kasalanan. Nagkabulag-bulag siya sa dami ng kanyang na-encounter na kasalanan, na-encounter sa dami ng kanyang pagkakamali sa kanyang buhay, na ang sabi pa na ang mga kasalanan na yan ay higit pa sa dami ng kanyang buhok, ang mga pagkakamali niya. Amen. Ganon din sa ating buhay, marami tayong mga pagkakamali sa ating buhay. Ngunit sinabi sa salita ng ating dakilang Diyos, Awit chapter 40 verse 1, na ang sabi po dito, aking hinintay na may pagtitiis ang Panginoon, at siya'y kumiling sa akin at dininig niya ang aking daing. Isinampa naman niya ako mula sa isang kakilakilabot na balon, mula sa balahong malagkit, at itinungtong niya ang aking mga paa sa isang malaking bato, at itinatag ang aking mga paglakad. At siya'y naglagay ng bagong awit sa aking bibig, sa makaduwid bagay pagpuri sa aming Diyos. Marami ang mga kakakita at mga tatakot at magtitiwala sa Panginoon. Amen. Dito sa sinabi ni King David, mga minamahal, na sinabi na siya ay talagang siya ay nakalakad, talagang nalubog siya sa kumunoy, mga minamahal, sa putik, mga minamahal, na talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos, na ayon dito sa ating binasa, na ang kanyang paa ay itinungtong ng dakilang Diyos, ang kanyang paa sa bato. Itinatag ang kanyang paglakad ng matuwid. Amen. Ganon din sa ating buhay, mga minamahal, na bawat isa sa atin, ang ating dakilang Diyos ay nandyan lagi, mga minamahal, na patuloy tayong aalalayan ng ating dakilang Diyos, na kung tayo man, mga minamahal, ay naglalakad sa
isang lugar, sa bahagi ng isang daan na maputik, ang ating dakilang Diyos ay ilalagay niya ang ating mga paa, ang iyong mga paa sa isang bato. Amen. Upang sa iyong patuloy na paglakad ay matuwid na ang ating paglakad. Amen. Ating palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na, Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. At ang pangatlo po mga minamahal, pangatlong palatandaan ng hindi malusog na pananampalataya. Denial of human limitations. Di po ba sa ating buhay bilang Kristiyano, madalas nating sinasabi, madalas mong sinasabi na kayang-kaya nating lahat. Amen. Sinasabi natin na kahit anuman ang maraming dumaan na problema sa ating buhay, kahit maraming gawain, sinasabi natin na kayang-kaya natin yan. Alam naman po natin na hindi naman lahat ay kayang-kaya natin. Hindi po totoo na kayang-kaya nating lahat. Na kahit na nahihirapan na tayo sa isang bagay, sinasabi natin na kayang-kaya nating lahat. Amen. Sa ngayon lamang po ay talagang makikita na natin na may mga bagay na hindi natin kaya. Amen. May bagay na hindi natin nakakayanan sa ating buhay. Katulad yan, mga minamahal, maaring yung nakaligtaan natin yung pangatlong mga minamahal. Dahil tayo ay talagang nakatulog na. Amen. Ano po ang sinasabi sa aklat ng Marcos, Kapitulo 14 ng talatay 38. Ang sabi dito mga minamahal, kayo'y mangagpuyat at magsipanalangin upang huwag kayong magsipasok sa tukso. Ang Espiritu sa katotohanan ay may ibig, datapwat mahina ang laman. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, ang Panginoon mismo mga minamahal, ang nagsabi dito mga minamahal, willing naman ang Espiritu. Amen. Willing ang Espiritu, willing ka, willing tayong sumunod, willing tayo na magpagbanal, willing ka, willing tayong dumalo, willing tayong maglingkod. Pero talagang mayroon tayong kahinaan, may kahinaan ang tao. Amen. Na ang sabi nga, the flesh is weak, but the Spirit is ready. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nasa ating buhay mga minamahal, napakahalaga mga minamahal, na talagang laging malusog, healthy ang ating pananampalataya upang dumating man mga minamahal ang mga talagang kapighatian, pagsubok sa ating buhay. Tayong lahat ay nakatayo patuloy na naglilingkod sa ating dakilang Diyos. Dahil yan ang nais ng ating dakilang Diyos sa ating buhay, hindi lamang iisa, hindi lamang dadalawa ang maligtas, makarating doon sa buhay na walang hanggan. Nais natin, nais ng Diyos na tayong lahat ay magkakasama doon sa ipinangako ng ating dakilang Diyos. Ang buhay na Diyos walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Purihin ang ating dakilang Diyos. At ang pang-apat po mga minamahal, huling palatandaan ng hindi malusog na pananampalataya. Pang-apat na
unhealthy faith. Denial, pain. Amen. Nais natin, nais mo na iwasan or to avoid suffering, avoid pain. Pero we are still human. Amen. Ngunit sinabi ng ating dakilang Diyos sa lahat ng mga pain na yan, ano ang sabi ng ating dakilang Diyos? And everything give thanks. Amen. Maaring sa ating buhay, paano ako magpapasalamat sa Diyos ngayong mayroon akong karamdaman, mayroon akong cancer, hindi gumagaling ang aking sakit. Ngunit ano ang sabi ng ating dakilang Diyos? 1 Thessalonians chapter 5, verse 18. Ang sabi, sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Amen. Kapag mayroon tayong karamdaman, mga minamahal, tayo ay napapalapit sa ating dakilang Diyos. Tayo ay talagang masigasig na maglingkod, masigasig na magpuri, masigasig na dumalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kung ating titignan, mga minamahal, sa buhay ni Job, na talagang yung kanyang naranasan, na talagang hindi niya itinago ang kanyang naging kalagayan, ang kanyang karamdaman, na talagang dinapuan siya ng matinding sakit, at talagang malalang sakit, na talagang yung karamdaman na yan ay talagang dumating na dagok sa kanyang buhay. Ngunit hindi niya ikinaila. Yung sakit na yon, yung pain na yon na kanyang naranasan. Ano po ang sabi dito sa Job chapter 3 verse 25 hanggang 26? Ang sabi po dito, sapagkat ang bagay na aking kinakatakutan ay dumarating sa akin, at ang aking pinangingilabutan ay dumarating sa akin. Hindi ako tiwasay, hindi man ako tahimik, ni akong man ay napapahinga, kundi kabagabagan ang dumarating. Sa ating buhay, mga minamahal, ano ang iyong kinakatakutan? Ano po ang kinakatakutan sa ating buhay na mangyari sa ating buhay? Halimbawa, sa mga mayayaman, ang kinakatakutan ng mga mayayaman, mga milyonaryo, bilyonaryo, ay sila ay maghirap. Amen. Yung mga nasanlibutan, yung mga malulusog, ang kanilang pangangatawan, kinakatakutan nila na sila ay magkasakit. Sa buhay ni Job, mga minamahal, na yung kanyang karamdaman, mga minamahal, na malalang karamdaman, siya ay napapabunting hininga na lamang, mga minamahal. Amen. Sa buhay ni Apostol Pablo, mga minamahal, na talagang siya ay tinagurian na man of faith, na siya ay madaming nagawa, madami siyang achievement na ginawa sa ating dakilang Diyos. At siya rin ay nakaranas ng kahinaan sa kanyang buhay. Pero yung kahinaan na yun, mga minamahal, hindi yung naging hadlang upang hindi siya magpatuloy na maglingkod sa ating dakilang Diyos, na ipangaral ang salita ng ating dakilang Diyos, ipangaral ang ebanghelyo ng kaligtasan. Amen. Dahil kagalakan niya na maglingkod, magpatuloy sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na
Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, ang Kristiyano, ang isang mananampalataya na may malusog na pananampalataya, Kristiyano may healthy faith, siya ay lumalago at nagmamature. Amen. Na kahit gaano man karaming mga unos, gaano man karami ang kaharapin na bagyo mga minamahal sa buhay, you are, grow on progress. Amen. Dahil healthy ang ating pananampalataya. Amen. At last verse, mga minamahal, ating basahin sa Matthew chapter 17 verse 20. Ano po ang sabi dito mga minamahal? Kung magkaroon kayo ng pananampalataya na kasinlaki ng butil ng mustasa, ay masasabi ninyo sa bundok na ito, lumipat ka mula rito hanggang doon at ito'y lilipat at sa inyo'y hindi may mangyayari. Amen. So sa ating buhay, sa iyong buhay mga minamahal, ay pipiliin mo ang maayos, malusog na pananampalataya. We have to choose a healthy faith, not unhealthy faith. Amen. Para tayo ay talagang laging mainit sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Amen. Ano po yung mga minamahal, yung apat na palatandaan ng hindi malusog na Kristiyano mga minamahal, 4 signs of unhealthy faith. Number 1, denial of sin. Pangalawa, denial of problems and difficulties. Number 3, denial of human limitations. At ang pang-apat, denial of pain. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating nalaman yung mga palatandaan ng isang Kristiyano. Nalaman natin ang unhealthy faith. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayong lahat mga minamahal ay tumayo at tayo umawit sa ating dakilang Diyos at ating binibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder Jobian Ferrer. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo pula tayo umawit mga minamahal. Di langit ay para sa mga panahon sa katulad ko na naghahangad, nagsusumika, nagtitiis upang makarating. Ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling. Pasanin ay iyong pawiin ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Tanging si Jesus ang siyang pag-asa ko, ang tagumpay ko ay matatamo kung magsusumika at magtatapat sa paglilingkod.
ay iyong pawiin. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. At kung ako ay nasa langit na, anong ligaya ang madarama? Do'y walang iyakan. Anong saya ang makapiling ka? Ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling. At ang pasanin ay iyong pawiin. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling. At ang pasanin ay iyong pawiin. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Maminamahal, simple lang ang gustong ipaabot ng ating mahal na Panginoon sa oras. Gusto ng Diyos na tayo na nagtitiwala sa Kanya. The faith is pure. Sabi nga ng Kanyang banal na salita, kung babalik ang anak ng tao, meron kaya siyang makita o madatnaan na nananampalataya sa Kanya. Dahil sa grabe ng mga pagsubok na ating haharapin, we cannot say what is tomorrow. Pero sabi ng awitin, the only prayer that we have, tayo makarating doon sa kalangitan. Simple lang. The only desire, wala nang iyakan. Wala nang masasaktan. Walang gutom. Walang tapon. Walang anumang bagay naging dahilan upang ikaw ay lumuha. And that is heaven promised by God. Minsan na pa nating awitan ng ating malapit. Di ba't ang langit ay pasabanang-banal sa katulad ko na naghahanap, nagsusumikap, nagtitiis upang magkarating. Ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling. At ang pasanin ay iyong pawiin. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling. At ang pasanin ay iyong Pawiin. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po natin dumalangin, mga minamahal. Magpasalamat tayo sa Diyos. Dakilang Diyos, sa mga banal sa iyong pangalan namin, pinakamamahal na Panginoon.
wala kaming nais, kundi sa bawat araw, mapasalamatan ka sa aming buhay. Dahil sa lahat ng pagkalinga mo sa aming mga kahinaan, pagkalinga mo sa aming pag-araw-araw na pagkakamali, pinipilit mo ipakita sa amin ang iyong pagmamahal. Pinipilit mo ipakita sa amin gaano kami kahalaga sa iyong mga mata. Sa ganang amin, wala po kami magagawa. Panghawakan mo po kami. Nais namin magmana ng buhay na walang hanggan. Ipinangako mo sa amin. Nais ka namin makita. Source, tubigin kami kapatawaran. Sa pandalangin na aming ginagamit ng Evangelista with Estrada Almeida. Patawarin mo po kami. At palakasin hanggang sa pagbalik. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Sa ating po maminaman ng mga bisita, tayo po natin, tanggapin po natin ating mga Panginoon. Sa ating mga minamahal na mga beloved viewers, ngayon lang nakatunghay sa mga gawain ito, tanggapin niyo ang ating mahal na Panginoon. Hindi pinangako ang bukas. Ngayon, ang araw ng kaligtasan. Huwag kang mahiya. Ang gawin mo lang ay pagtanggap. Hindi ito paglipat ng relihiyon. Sapagkat hindi kailangan ng relihiyon. Ang kailangan ng tao si Kristo upang magmana ng buhay na walang hanggan. Itaas niyo yung mga kamay. Kung kayo sa ating mga nasa tahanan, itaas niyo rin yung mga kamay. Sumunod kayo sa aking sasabihin bilang pagtanggap sa mahal na Panginoon. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa umagang ito. Nalaman ko gaano kahalaga ang pananampalataya na itinuro mo sa bawat sa amin upang kami magmana ng buhay na walang hanggan. Ako'y makasalanan, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawa. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas. Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo kong tunay na Kristiyano sa isip, salita at katotohanan. Isulat mo nawa ang aking pangalan diyan sa kalangitan, sa aklat ng buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Kami na lamang po, mami na mahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamalapit ng Jesus. Narito yung mga anak tumanggap sa iyo bilang paniniwala sa iyong mga salita. Ikaw ang kanilang Diyos na masisasantigan sa oras ng kanilang kapag-abagan. So sa lito ng kanilang pangangailangan dahilan ng kanilang paglapit sa iyo. Ikaw ang may malang gumanap at gumawa ng kaparaanan. Ikaw ang Diyos na nagpapagaling. Ikaw ang Diyos na tumutugon sa kanilang mga panalangin. Gawin mo silang tunay na Kristiyano sa isip ng katotohanan. Sa pandalangin namin ginagamit ng mga Evangelista with Estrada Almeida, patawarin mo sila sa kanilang mga nawapagkasala. Gawin mo silang tunay na Kristiyano sa isip ng katotohanan. Sulat mo kayong pangalan sa aklat ng buhay, sa na kanilang mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, in Jesus' mighty name, amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga personal pangangailangan. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mamahal sa buhay na ating lapit sa mahal pa yung dalawang kamay taas. Kung tayo po may mga mahal sa buhay na talaga nandiyan, gusto natin mga magbago. Drug addict, sabi mo, demonyo yung drug addict ka sa ating Tuesday. At yan po mga minamahal ay pagagalingin ng ating mahal na Panginoon. Demonyong high blood, sabi mo kapag kami may karamdaman na high blood. At ayan, sakit na high blood, mawawala sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, dakilang Diyos ang baral sa pinakamamahal pa sa salita kapag ay maramdaman sa ating Espiritu. Kami may kapanayampalaya sa lahat ng gawa ng kayo sa oras ito. Sa lahat sa anumang ayong salita na lahat ng aming sasabihin, kapag aming naramdaman sa ating Espiritu, kaya namin palayasin sa pangalan ni Jesus. Aming pinapanalangin, lahat ng mga demonyong karamdaman, TB, diabetes, cancer, high blood, COVID-19, lahat ng gawa ng kaaway, kasi kato'y Tuesday, COVID-19, mga panulupay-pay, kasi kato'y Tuesday, mga gawa ng kaaway, pagkababaring sa iglesia,
panlupay pagkasaut. In Jesus' name, we by the power of darkness cast out. In Jesus' name, lahat ang uring karamdaman, we by the power be healed. In Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah. Jesus' mighty name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus' mighty name. Amen and amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin tumayo. Bilang para tayo mga minamahal, 3 beses tayo tatalon. Amen. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At the top of our voices, let us shout 3 times, Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Thank you so much, Dear God. Amen. Praise the Lord. At yan na po nagtatapos ng mga minamahal ang ating pong pag-arasalita ng Diyos. At tayo po ituloy-tuloy na po sa ating pong mga announcement, mga minamahal. Narito ating pong beloved Lord preacher, our brother Bubuy. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you, Brother Jobs. Maraming salamat sa Ebanghelyo na kaligtasan natin napakinggan. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon, minamahal. Lahat magsabi na praise the Lord. Praise the Lord. At patuloy tayo sa ating mga announcement. At mayroon po tayong practice, maminamahal, sa ating pong beloved adults choir. Then followed by the youth and singles choir. Tapos yung Jesus Finest Generation Choir. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At maminamahal, bukas na po ang ating pong anniversary diyan sa dako ng Umingan. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. At video ang atin pong mga paparoon para mag-aasikaso ng ating mga sound system at yung magpa-practice po ng ating choir ay alas 10 po ngayong umaga. Alis at darating po yung ating L300 para po sakyan ng iba pang mga gamit at amin pong napag-usapan ating beloved Elder Brother Romy, ating beloved Brother Diego Juan para sikasuhin po yung ibang mga gamit na dadalhin. Kaya maminamahal yung pong mga bound for Uminga na makakasamang choir na mag-asikaso sa practice doon. At maghanda na po kayo, maminamahal. At sakto po talagang oras na yan dahil pagka na-late po kayo, alam niyo naman po yun, ang practice lang po nila last Saturday at every service, pagkatas ng service, then ngayon po yung final na practice nila para sa kanilang presentation doon. So lahat po ng ating pong mga instrumentalist na naatasan papunta roon, maging nariyan po kayo, alas 10 po, in punto na aalis dito yung ating sasakyan, kasama na po lahat ng mga instrumentong dadalhin doon at yung pong kailanganin. So, mainam talaga, maminamahal na talagang magiging alerto po tayo. Purihin ang ating mahal na Panginoon dahil ating pong tinutulungan nung sila nga po ay Paul Blast nung ating anniversary dito, lahat po sila bumaba. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon at atin namang gantihan yung kanila pong effort na talagang nakiisa sila. Makiisa din po tayo, maminamahal, at ang ating banal na gawain dito, bukas, medyo hindi naman nagmamadali, pero ilagay po natin sa tama para yung pong gusto pang humabol doon, maminamahal, sa ating anniversary. Siyempre po, mas mainam talaga. Hindi naman po ang ating hinahabol doon pagkain eh. Yung pakikipag-fellowship doon sa ating mga kapatid na para maramdaman nila yung ating pagmamahal dito sa Outreach San Carlos. Amen. Amen. Praise the Lord. Kaya yung gustong humabol, yung gusto pong makarating, lalo na po yung amin pong mga maatasan na hahabol, talagang antayin po namin kayo, maminamahal. Amen. Praise the Lord. At medyo mahati o medyo may kakulangan po tayo ngayon dito sa araw ng bukas. Pero kakayanin po natin yan dahil andyan naman po ang ating mga beloved elders, beloved workers na mga beloved choir members, ating mga instrumentalist, maminamahal na ating kapiling para iayos lang po natin. Kayang-kaya po natin yan dahil may kakayahan tayo dahil kasama natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya kayo pong maiiwan, tayo pong maiiwan dito, huwag po kayo magpabaya. Lalo po kayong magsumigasig.
Dahil ang tagumpay doon, tagumpay din naman natin. Amen. Pag nagtatagumpay tayo sa ating banal na gawain dahil mabilis pong naubos yung 6,000 na pinaimprenta namin na, na leaflets, talagang nung Huwebes pa lang po, hindi na sila maghapon. At katunayan na nagkasama na po yung follow-up. So, talagang sumikap po sila na talagang may mga representative kasi tayo na nagturo sa kanila para ating mga beloved elders para maturuan at tama talaga yung kanilang pamamahagi ng leaflets pagkatapos yung pagpapalo up doon sa mga kapatiran na hindi na nakakasama, talagang nangangako na yung mga matagal nang hindi nakakadalo tulad ng ating ginawa dito, nakakadalo silang lahat. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nagbunga din naman yung effort ng ating minamahal na mga beloved elders dito sa San Carlos, choir members dito, ating mga manggagawa. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya yun po ang ating sumikapan. Dahil ang gawain natin doon at gawain natin dito ay iisa. Amen. Amen. Praise the Lord. So, bukas, ang ating gawain ay simula pa rin po ng alas 9 ng umaga. At kung maaari lamang maminamahal, natatapos na tayo ng alas 2. Amen? Kaya po ba? Kaya po alas 2 para antayin namin yung iba pang tutugtog ng mga instrumentalist na makarating doon, mga 3:30 siguro pakaawitin namin ng choir para 3:30 or 4 para makarating talaga kayo. Amen? At yung pong mga kaya pang tumugtog, purihin ang ating mahal na Panginoon. So, kailangan natin maminamahal na medyo makiisa. At ang ating prayer intact po, wala namang magbabago. Pagising ng umaga, alas 3 ng madaling araw, nagpupuri na po tayo dito sa pastoral. Maging doon din po, ganun din ang ating mga ginagawa. Dahil atin na silang unti-unting tinuturuan. Kung ano pong ating ginagawa dito, ganun din po ang gagawin natin. At katunayan po, hindi lang po ang ating uminggan ang magsiselebrate ng anniversary. Yung atin pong isang outstation diyan sa dako ng Kulyon, sa Lulu ay mag-celebrate din po sabay bukas ng kanilang church anniversary. Yun po yung pinanghawakan ng ating beloved preacher Domingo, ay yung apelido Domingo, yung preacher Oliver Domingo. Ang kanya pong mga anak ang nag-take over, beloved Brother Bong, beloved Brother Roy, kanya pong kabiyak, Sister Lorna, Brother Moises Albo, sila po ngayon maminamahal na nag-asikaso at plus yung ating minamahal na mga outstations doon, talagang nakiisa yung proper po ng Kulyon, yung pong sa Balo-Balo, yung sa Patag at yung mayroon pang bagong nabuksan ngayon maminamahal, talagang nagkakaisa sila at doon sila dadalo lahat sa ating outstation sa Barangay Binudak sa May Lulu. Purihin ang ating mahal na Panginoon. So, ating ipag-pray na tayo po'y magtatagumpay dahil sa una't dalangin ng ating mahal na pastor, kanilang mga beloved children, wala namang puwang ang failure kung tayo talaga ay magtatagumpay. Amen. Ang mga Kristiyano ay mananagumpay po yan. Amen. Amen. Isulong lang natin yung ating pananampalataya na tinuro sa atin sa umagang ito. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At ulitin ko po, ang ating pong practice ngayon ay unang-una po ang adults choir, followed by the youth choir, then the Jesus Finest Generation Choir. Then, maminamahal, mayroon tayong lihans, mayroon po tayong pagka-counsel sa mga gusto pong magpapayo. Andito lang po ako, andyan yung aking mahal na anak. At iidaan po natin yung atin pong 5 piso, 10 piso para po diyan sa ating pong TV program at radio program maintenance at ang ating TV program mamaya alas 10:30 po ang Jesus Miracle Crusade on television. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At yung ating minamahal na mga kapatid na nanonood sa Facebook, nanonood sa YouTube, na talagang kaya pang humabol para mag-contribute para doon sa ating anniversary dahil yung atin nga pong yung atin pong pagkikisami doon, maminamahal, yan ay isang special offering na pinadala ng ating minamahal na kapatid, pati yung leaflets, maminamahal. Pero yung labor talaga nila, maminamahal sa gumagawa, ay talagang sineshoulder po ng San Carlos Outreach. So talagang kailangan po natin talagang magtulungan
Kaya patuloy ang ating pagkikiusap, maminamahal, na yung ating mga kapatid na handang tumulong para sa banal na gawain ito para magtatagumpay dahil tinuruan tayo ng ating mahal na pastor, ating beloved Mama Dear, ng kanilang mga beloved children, na tayo tumayo, na gamitin natin ang pananampalataya na ayon sa banal na kasulatan tulad ng ating napakinggang turo sa umagang ito. Amen? Amen! Purihin ng ating malapay niyo. Gusto pong magpalihans, pumunta na lang po dito sa harapan para kayo po may panalangin dati ng manalangin. At ang ating pong tibag, outreach tuwing Martes, patuloy pa rin po yan. Amen? Tuwing Martes. At medyo maganda na po ang nangyari ngayon dahil pag hindi available yung isang lugar, paikot-ikot na po sa barangay Tibag sa ating mga bahay ng ating minamahal na mga kapatiran. Dahil ngayon, maminamahal, medyo alinsangan, pwede ilagay talaga sa labas basta't may kuryente. So, hapon naman yan at open, ay mainam po para mapakinggan talaga ng ating mga kapitbahay. Amen? Yan ay tuwing Martes naman, alas 2 hanggang alas 5 po naman ang hapon. Diyan sa may barangay Tibag. At last ay doon po sa residence na nila ating beloved Sister Nida Bakuyag. At minsan doon maminamahal sa Tamundong Residence. Amen? Minsan kina beloved Brother Romy Benitez, talagang yan, paikot-ikot lang sa barangay Tibag, yung ating Bible study. At nawa, maminamahal, magbubunga yung atin pong gawain na yan. Praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At additional po na paalala sa ating minamahal na